as we all know, obviously, most of the progressive and successful countries, mga kapatid, are successful, and it is attributed not only because of good leadership, but because of the discipline and obedience of the people. Kagaya po sa Australia, at ito po ay hindi ko sinasabi para maging loyal sa Australia, but for the sake of illustration, makita mo na traffic rules talagang sinusunod. Ang tao ay takot mag-violate dahil sa consequence, mga kapatid, ay masyadong mabigat. Po. That's why people have no choice but to obey. And you see, while people are obedient, they follow the rules, okay? You see that these countries are growing and successful. Kaya, alam nyo, sa atin din bilang mga Kristiyano, isa sa mga basic at pinakamahalaga na susi at sikreto sa ating pag-angat, sa pagiging matagumpay, sa ating buhay bilang mga Kristiyano, ay walang iba kundi obedience. Hindi po ito nakukuha sa talino lamang. Hindi po ito nakukuha sa abilidad lamang. Hindi po ito nakukuha sa kapugihan o kagandahan lamang. Ang success sa Christian life ay nakukuha sa obedience o pagsunod sa ating Panginoong Diyos. The question today is, are you an obedient Christian? Alam niyo po, kung hindi tayo matagumpay, if we are failure in our Christian life, if we are failing, if we are defeated in our Christian life, hindi po ito kasalanan ng Diyos. At madalas hindi po ito kasalanan ng pastor. Hindi rin ito pwede nating sabing kasalanan ng dyablo. Minsan sinisisi natin sa dyablo. Sabi natin, ikaw kasi dyablo, tinutukso mo ako. Sabi ng dyablo sa'yo, anong malay ko sa'yo? Oo nga, trabaho kong magtukso. Pero alam ko na pag ikaw lang ay mag-obey sa iyong Diyos, hindi ka matatalo. Kaya mga kapatid, sometimes we blame the devil. It is not the devil's fault. It is not God's fault. It is not even the pastor's fault. But the reason why we are failing, we are not seeing na yung kalooban ng Diyos ay ma-fulfill sa buhay natin. We are not able to serve God fruitfully, and we are not effective as Christians, mga kapatid, is because we are violating or we have failed to obey the plan of God. Meron po tayong hindi nasunod o hindi sinusunod sa plano ng Diyos sa ating buhay. Alam nyo, sabi sa Bible, kung sino daw po ang mga masaya, mga pinagpala, at mga mapalad na anak ng Diyos, makikita nyo dito sa John chapter 13, in verse number 17. John chapter 13 verse 17, ang sabi dito, if ye know these things, mahalaga po yan, happy are ye if ye do them. Wow! Sino daw po ang magiging masaya, totoong masaya sa kanyang buhay? Yun daw pong marunong sumunod sa mga alam niya o kalooban ng Diyos sa kanyang buhay. Marunong ka bang sumunod? Alam mo bang sumunod sa Diyos? You know, the problem with many believers ay ito. Meron kang alam na hindi mo alam. Pakisabi mga sa iyong katabi, alam mo ba na meron kang alam na hindi mo alam? Siguro ay sabihin nyo, ano naman yun, pastor? Sabi ng iba, siguro kamatayan. Alam mong mamamatay ka, pero hindi mo alam kung kailan. Pwede. Siguro sabi ng iba, ay alam ko na, pastor, yung utang
Diba? Alam mong mangutang, pero hindi mo alam magbayad. Oh, pwede din yon. Diba? Pero sa ating pinag-uusapan ngayon, ganito yan. Ang problema ng maraming Kristiyano, alam niya ang kalooban ng Diyos. Alam niya ang utos. Alam niya kung ano yung nais ng Diyos, pero hindi niya alam gawin. Tama o hindi, mga kapatid? Tama? We know the will of God, but we don't know how to do it. The problem with many Christians is not knowledge, especially to us. Dito sa HBBC, wala na tayong hahanapin, mga kapatid. Sa dinami-dami ng mga preachings, hindi mo pwedeng sabihin na hindi mo alam. Kahit nga absent ka pwede mong balikan sa Facebook, pwede mong balikan sa YouTube. Diba? Hindi ko ini-encourage na mag-absent kayo, mga kapatid. Pero kung ang pinag-uusapan ay kaalaman, talaga namang kada linggo tayo po ay napapangaralan ng kaalaman, ng kalooban ng Diyos sa ating buhay. So our problem is not knowledge. Hindi po yon. Ang problema natin is we do not do what we know. Hindi natin ginagawa yung ating alam. At alam niyo po, masaklap yan. Dahil kung halimbawa, may sakit ka, alam mo yung gamot, pero hindi mo naman iinumin ito, walang kwenta yung alam mo. Di po ba? Ganon din po sa ating Christian life. No po, ito man ay sa positive or negative, sa anumang aspect ng ating buhay. Alam natin yung tama, pero hindi natin ginagawa. Alam natin yung solusyon pag may problema sa ating mga pamilya, pero hindi natin ginagawa. Aminin natin, that is the challenge, that is the primary goal of this message. Na uuwi po tayo, mga kapatid, na mabasag yung ating pagiging stubborn, yung ating pagiging disobedient, o yung ating mga pangamba sa ating pagsunod sa Diyos. And may we go home that the things we already know, we will obey them, we will act on them, and we will fulfill them in our lives. Alam niyo po, maraming mga problema at mga struggle sa buhay natin na madali sanang masolusyonan at masolve. Ang kulang lang sa atin, mga kapatid, ay yung pagsunod. On the other hand, many problems and struggles arise. Alam niyo kung bakit nagkakaroon ng problema sa buhay natin? Nagkakaroon ng problema sa ating mga pamilya, pati church natin damay. Alam niyo kung bakit po lumalabas ang mga problemang ito? Ito po ay bunga ng ating hindi pagsunod sa Diyos. They are results and fruit of our disobedience. Ang isa pang bagay, mga kapatid, is we delay the blessings. Ang Diyos ay may mga binigay o inihanda na blessing para sa atin. But we delay the blessings because of our delayed obedience. Kaya, mga kapatid, having said all of these things, the question now is this: ano ang alam mo na kalooban ng Diyos na hindi mo pa ginagawa? Yan lang po ang pag-uusapan natin ngayon. Ano ang kalooban ng Diyos na alam mo na hindi mo pa ginagawa o kaya naman ay ayaw mong gawin? Now, I will try to help you with that by sharing with you the 10 areas that believers usually struggle to obey. 10 areas that believers usually struggle to obey. At isa dito sa 10 ang pwedeng ang maaari
problem o struggle sa buhay mo na sundin. Now, I would like for you to realize, mahalaga yung introduction. Pinakita ko po sa inyo ang kahalagahan ng pagsunod. Pinakita ko po sa inyo na ang mga problema usually na dumarating sa buhay natin at failures natin is due to our disobedience to God. Now, una sa lahat mga kapatid, the first area that believers usually struggle to obey is living a transformed life. Yung pong may mga bagay na gusto ng Diyos na mapalitan, mabago sa ating mga buhay. Pansinin po ninyo, God is in the business of changing your life. But because we refuse to change, we already know, na every time siguro na pinipreach ng pastor, tinatamaan tayo, nasasaktan tayo. Minsan sabi nga natin, meron bang nagsusumbong kay pastor? Bakit ba parang ako yung tinutukoy niya sa preaching? Oo, hindi man kita personal na tinutukoy. Pero yung preaching, tinutukoy ka ng Diyos dahil may area na nais ng Diyos na ma-improve, mabago sa buhay mo so that He can use you successfully and effectively for His glory and honor. No po, sabi naman ng iba, pambihira, no? Palaging ako yung pinapatamaan ni pastor. Hindi po yung pinapatamaan tayo, kundi yung salita ng Diyos ang nangungusap sa atin mga kapatid. No po? So, what are some of the areas na dapat mabago sa buhay natin? Insan, ang dapat mabago sa atin mga kapatid ay yung mga bisyo natin. Marami sa atin ang mga new believers ngayon. Malamang ay may mga bisyo pa. At yan ay dapat mabago mga kapatid. Dapat mapalitan. Ang ganda nung testimony ni Brother Aldrich, di po ba? Sabi niya, dati ako yung tumutugtog ng gitara pag may inuman. Ngayon, sabi niya, ako na yung nagli-lead ng prayer. What a change. And praise God for that. No po? Malamang dati ikaw ay tandway ang itinataas mo. Ngayon, ang gusto ng Diyos, Biblia na ang itaas mo kapatid. Dapat maging real sa buhay mo ang 2 Corinthians 5:17. That if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Yes, ikaw kapatid, gusto kang baguhin ng Diyos. Gusto niyang alisin ang lumang bisyo sa buhay mo at palitan ng tama at magandang habit sa buhay mo, kapatid. The things that I used to do, I do them no more. Yan dapat ang real sa buhay natin. The places I used to go, I go there no more. The music I used to hear, I hear them no more. Ito pa, the clothes I used to wear, I wear them no more. It was a grand day when I was born again. Sa totoo lang mga kapatid, kahit matagal na po tayong church at kahit matagal na po ang marami na mga members natin, kayong mga members na iba, still even to this day, you're struggling in some areas of your life na dapat baguhin ng Diyos. Clear naman na sa'yo. Settled sa'yo. Wala ka namang question. No? Kaya lang talaga ayaw mong magbago, mga kapatid. And I do not know the reason why. Mamaya, tatalakayin natin. Ano yung mga dahilan kung bakit mahirap para sa isang believer na sumunod sa Diyos pagkaminsan. We'll talk about that in a while. But that first is transformation of life. Dito ka ba nahihirapan? Ito ba yung struggle mo, kapatid? Ikaw ba ay hanggang ngayon hindi ka pa nagbago sa mga isinusuot mo? Ikaw din ba yung hindi pa nagbago sa pananalita? Nagmumura ka pa rin ba hanggang ngayon? Naninigarilyo ka pa ba hanggang ngayon?
Umiinom ka pa ba ng alak hanggang ngayon? Ha? Nagsusugal ka pa ba hanggang ngayon? Oh, mga kapatid, God wants to change your life. And why not today say, Lord, matagal na ako pero na-stuck ako because I refuse to change. I'm very stubborn. Lord, thank you that our pastor reminded us today of your will for me. Dear Lord, I don't want to go home the same. Ayoko na. After many years, ganito pa rin ako, Lord. I want na ma-honor ka sa buhay ko, Panginoong Diyos. Dapat ganyan ang prayer natin, mga kapatid. Amen? Tatandaan po ninyo yan. So, transformed life. Okay? Pangalawa po, another area where believers struggle to obey is in sharing the faith and in helping others grow. Yan. Marami pang mga members, mga Kristiyano ang hanggang ngayon, mga kapatid, ay hindi pa nagawang ma-share ang ebanghelyo, ang pananampalataya sa ebanghelyo kay Kristo Jesus sa mga tao. Ito po. Now, let me ask you, who among of you have shared your faith, mga kapatid, sa mga kamag-anak nyo, sa mga kaibigan nyo? Oh, maybe you are already 6 months, 1 year. Alam mo, kung ikaw ay 6 months na nag-a-attend at member ka na rin ng HBBC, dapat, kapatid, natutunan mo ng ibahagi ang iyong pananampalataya. I do not believe that a person can be a genuine Christian without a burden for those who are not yet saved, mga kapatid. Kung talagang na-saved ka na, tinanggap mo si Jesus, ikaw ay recipient ng kaligtasan ng Diyos, hindi pwedeng wala kang burden na maibahagi sa mga kaluluwa. Or baka naman, sa mga medyo matatagal na sa atin, dati kang active na mag-share ng iyong pananampalataya, but you have stopped obeying God. You have stopped fulfilling the will of God in your life. Tandaan mo, kapatid, na ang Diyos gusto niyang gamitin ang buhay mo. But sometimes we don't want to share our faith. Yung iba naman, hindi lang sharing our faith, but in helping others grow. Alam niyo ba na hindi lang po masave ang mga tao ang nais ng Diyos. Gusto niya na ang mga tao na masave, mga kapatid, ay mag-grow sa kanilang Christian life. That's why we, who are members of the HBBC, should not just accept the call to evangelize. We should also accept the challenge of God, mga kapatid, to disciple. Nag-start na ba kayong mag-disciple, mga kapatid? Yan ang kalooban ng Diyos. God wants us not only to have a relationship with Him, but to be in partnership with Him. Gusto niya na hindi lang ma-save ang mga tao, kundi sila ay mag-grow bilang disipulo ni Kristo. And we are called by God to help these people grow. Amen po ba? Okay? Kaya let me ask you, have you started discipleship? Kung nakikinig ka ngayon at parang tumatalbog lang sa'yo ang message na ito, ang prayer ko sana i-convict ka ng Diyos. Alam mo kung bakit, kapatid? Sapagkat hindi mo alam kung ano ang inihanda ng Diyos na pagpapala sa buhay mo, how the Lord will use your life mightily and successfully if only you become sold out in accepting the challenge to become a disciple maker. Alam nyo, yan ang isa sa mga battle cry ng ating ministry, mga kapatid. Sinasabi ko yan sa mga pastors natin, sa mga preachers, sa mga coordinators, lahat. So, I pray that all of us will respond to the challenge. Huwag lang sana po tayong nakikinig lang ngayon. Ano po, na nakatingin lang na para bang tinuturo mo pa sa iba na ay sila ang mag-disciple, yung mga full-time worker, yung mga Bible student. Hindi po. Lahat tayong mga Kristiyano,
We are called to become disciple makers, to help others grow. Amen po ba? Wag niyo pong hayaan na itong pagpipreach ko po sa inyo, lalong tumitigas ang puso natin because we are not responding. The more you do not respond to the challenge, mga kapatid, lalong nawawala sa iyo ang dating ng message na ganito ng Panginoon, the call to become a disciple maker. Number 3, the third challenge of every believer is, third aspect kung saan nag-struggle mag-obey ang mga believers is in daily personal quiet time. Well, hanggang ngayon, palagay ko marami pang mga believers, mga members. May mga members, mayroon pa kayong mga members siguro, mga new, na hindi pa nagsisimula ng personal quiet time. I pray that even as I say this, maramdaman mo yung powerful, positive impact ng personal quiet time sa buhay mo, kapatid. If only you will have a personal quiet time every morning, you have no idea how many blessings the Lord could impart upon your life. At pag sinimulan mo na, alam mo, masasabi mo, pambihira, ganito pala ang joy, ganito pala ang mga blessings ng pagkakaroon ng personal quiet time. Sana noon ko pa sinimulan ito. Anyway, it's never too late. You can start it. Make it a point, kapatid. I challenge you when you go home. I pray that you will start your daily personal quiet time with God. That's number 3. Number 4 area that believers usually struggle to obey. Alam niyo po kung ano? Pang-apat, na area kung saan nag-i-struggle ang maraming believer hanggang ngayon. Nag-i-struggle pa rin na maging committed, maging consistent at maging faithful sa area na ito. Number 4, coming together for worship and prayer. Well, alam niyo mga kapatid, ang coming together, ang Diyos po, ang nag-utos sa atin yan. Ang sabi niya sa atin sa Hebrews chapter 10 verse number 24, sabi niya dyan, and let us not forsake the assembling of ourselves together. Biruin niyo. Imbes na sabihin ng Panginoon pwede niya namang sabihin, you should faithfully come together. Alam mo ang statement ng Diyos, let us not forsake. Alam niyo kung bakit? Sapagkat ang madalas na ginagawa ng mga Kristiyano sa coming together, pino-forsake. Ang ibig sabihin ng pino-forsake, binabalewala, kinakalimutan, inilalagay sa minor priority. Kaya in-address ng Panginoon yung weakness, yung ugali na madalas ng maraming mga believers by saying the word forsake. Tandaan niyo po Kaya if you are not faithfully keeping that command, you are forsaking. You are guilty of forsaking the coming together. And don't take that, mga kapatid, na parang masasaktan ka. Well, kung masaktan ka, amen. Ibig sabihin, nararamdaman mo na guilty ka doon. Pero wag ka sana hanggang doon lang sa guilt. You should look at God. After He has been so good to us, He has blessed us. Biruin mo yung mula Lunes hanggang Sabado, iingatan ka niya, ibibless ka niya, pakikinggan niyang prayer mo, babantayan ka niyang matulog sa gabi, tapos yung Sunday na dapat pumunta ka, mag-worship ka sa Kanya, absent ka, kapatid. Kung ano man ang reason, minsan late pa tayo, we do not put importance, we do not give value, respect, reverence sa ating pong pagsamba, coming together para sambahin ang ating Panginoong Diyos, mga kapatid. Come to think of that. Alam niyo kung dapat may dapat na
magtampo, dapat hindi tayo ang magtampo. Dapat ang Diyos ang magtampo sa atin. Biruin mo ba naman, sasabihin niya sa'yo, iingatan kita ngayong Lunes, sa pagpasok mo sa eskwelahan, sa pagpasok mo sa trabaho, sa pag-tricycle mo, sa pagbiyahe mo, iingatan kita. Kung kayong mga nag-oopisina, tutulungan kita. Kayong mga negosyante, pagpapalain kita. Biro mo yan mga kapatid, na ginagawa ng Diyos sa atin. Tapos yung itinakdang araw, na para sa Kanya ito, nasama-sama tayo dahil yan ang nais makita ng Diyos. Ayaw niya lang na makita na tayo po'y nag-thank you sa Kanya individually. Gusto niyang makita na sama-sama tayo, isang puwersa, isang boses, pero marami tayo na magpapasalamat, aawitan siya, pupurihin siya, makikinig sa Kanyang salita sa mga araw ng pagsamba at panalangin. Hindi natin pinaprioritize. Alam mo, dapat magtampo ang Diyos sa atin, mga kapatid. At alam mo, sasabihin ko sa iyo, ano kayang mangyayari sa buhay mo? Oras na nagtampo ang Diyos sa iyo. Pauna yan no agso ini Apo Diyos king ka kakabsat. No agso iti Apo kang ka. So nga deta kumat panunutan. Yan sanang isipin natin, hindi yung pira si pastor, patatamaan niya naman ako porque late ako, porque hindi niya ako nakikita sa prayer meeting. Talaga naman, trabaho naming magpaalala sa inyo. Dahil bilang lingkod ng Diyos, gusto naming makita nyo ano rin ang puso ng Diyos. Minsan alam niyo ang problema, gusto natin, tayo lang ang inuunawa. Bilang pastor, nandito kami. Nauunawaan din namin kayo, pero una sa lahat, nandito kami para ipaunawa sa inyo ang parte din ng Diyos, mga kapatid. Biruin nyo yan, napakabuti niya sa atin, di ba? Abis, ituloy ko ha, paggabi, iingatan niya tayong matulog. Sipin nyo lahat yan, ng kabutihan ng Panginoon. Tapos yung araw na dapat magsamba tayo sa Kanya, absent tayo. Minsan pupunta pa tayo sa church, half-hearted, unprepared. Yung bang masabi lang na nag-attend, wala man lang cheer, walang grace, walang joy sa ating mga puso. Alam nyo, pag tinitignan ng Diyos, parang tatay, na napakabuti mong tatay, di ba? Tapos magtatawag ka ng mga anak mo, wala man lang gustong pumunta, mga kapatid. Magtatampo ka, di ba? Kaya ang Diyos dapat magtampo, pero kapatid, very merciful, very gracious, pero ito lang, do not abuse the goodness of God upon your life. Kasi una sa lahat, maisip mo sana na, Lord, I'm so sorry. Ginaganito kita, Lord, samantalang sa kabila ng kabutihan mo sa akin. I hope we bring back our mind to that kind of spirit and mindset, mga kapatid. Hindi ka kailangan bisitahin para pumunta ng church. Hindi ka kailangang i-text, paalalahanan, tawagan, kung ano pa. I mean, praise God na kung may mga kapatid na nagpapaalala sa atin, nagkikare sa atin, mga kapatid. Pero as you grow, sana ma-realize mo yung sense na responsibility mo sa Diyos to, kapatid. Responsibility natin ito sa Panginoon, na sambahin siya, pasalamatan siya, na gawin ang kanyang, ipatupad ang kanyang iniuutos, na wag nating pabayaan ang ating mga pagsamba, ang ating mga pagtitipon, mga kapatid. Kaya gusto kong i-emphasize at diinan ito. Sa totoo lang, mga kapatid, hindi ko kailangan na sanang i-preach pa ng mabigat, ng i-emphasize ito. Pero pagka minsan, talagang nakakalimot pa rin ang iba sa atin. Pero I hope that you understand now, mga kapatid, ha? This is the area that many Christians still struggle. Tatlo yan, Sunday morning. Diba? Yung iba naman, naka-attend lang ng Sunday morning, akala nila okay na yon. Parang utak katoliko, ano po? Diba? Nakakalimutan nyo ba
na 3 beses tayo nagkikita sa isang linggo. 3 lang. Bakit lang, pastor? Sa harapan ng Diyos, maliit yung 3 lang. Gusto niya nga, araw-araw eh. Kaya nga nakalagay sa verse, tignan nyo, let us not forsake the assembling of ourselves together as the manner of some is, and so much the more. Tayo, pinipili lang natin kung alin sa 3 gusto nating atenan eh. Sabi ng Diyos, kapambira ka naman. Yang Sunday morning, Sunday afternoon, Wednesday night, mga kapatid, wag niyo pong gawing multiple choice yan. Lahat po yan, all of the above. Nakukulangan pa nga ang Diyos sa atin yung 3, tapos gagawin mong multiple choice? Hello? Ano kaya kung halimbawa, yung mga pangangailangan mo, multiple choice ang Panginoon dyan? Diba? Halimbawa, sabay-sabay na pangangailangan mo. Halimbawa, kailangan mo sa kuryente, kailangan mo sa allowance ng mga anak mo, kailangan mo na lakas, sagot sa panalangin. Ang dami niyan. Sabi ng Diyos, teka ha, sa mga hinihingi mong yan, pipili lang ako ng isa na ipoprovide ko ha. Ano kaya kung ganon? Alam niyo ang Diyos natin, pag nag-bless all of the above, undeniable yan. Tama ba mga kapatid? Isipin niyo pong maigi. No po? All of the above, pag nag-bless sa'yo ang Panginoon. Itong 3, all of the above din dapat ito sa atin, ituturing natin na privilege na mapasalamatan natin ng Diyos mga kapatid. Kaya, again, I would like to encourage us all. No po, pinagpipray ko, sabi ko, Lord, pag Sunday afternoon, doon sa Batak, natutuwa ako na marami yung attendance. Pero ang prayer ko, sana lahat tayo mag-attend. Wag po sana yung, tapos lang Sunday morning, akin na naman ang buong linggo. Hindi po eh. May Sunday afternoon. Actually nga ngayon eh. Maliban sa pasukin at klaberya, wala na nga tayong Sunday school eh. One preaching na lang po ito ngayon, sa totoo lang. Pagkatapos ng service na to, kayo dyan sa Bacara, sa Lawag, uuwi na kayo eh. Diba? Ngayon, doon sa Batak mamayang hapon, I would like to encourage kayo lahat dyan sa Bacara, dyan sa Lawag. Mga kapatid, ending rush, you come and join the service in Batak ngayong hapon. Oo, this is your responsibility to God. Pinapaalala ko po sa inyo, responsibilidad natin ito sa Diyos. Huwag naman nating i-fail ang Panginoon sa area na ito, mga kapatid. Let's obey God. Ito pa, prayer meeting. Huwag po nating hayaan na, yung once in a while na maka-absent ka ng prayer meeting, for some reasons, maiintindihan siguro yon. Pero yung ginawa mo ng habit na absent ka sa prayer meeting, kapatid, hindi yan nakakatuwa sa Diyos. Amen po ba? Kaya, I pray that all of us will prioritize and give great importance dito sa aspect na to. Let us obey God. Ipakita natin sa ating mga anak na mahalaga ang Sunday morning. Pinapahalagahan natin ang Diyos by attending the church service in Sunday afternoon, yung Wednesday night prayer meeting. Let us teach our children. Pastor, matigas ang ulo nila. Kargahin mo, dalhin mo sa church, kapatid. No po, you should be thankful to God. May ganito tayong paalala. Amen. At alam ko, kayo namang nakikinig ngayon, kayo mga members, I know deep inside your heart talagang, grabe, thank you Lord. Ito nga talagang problema ng buhay ko, nakakaligtaan ko na ito. Amen. Let's improve in this area na mag-obey tayo sa Panginoon, mga kapatid. Amen. Okay. Ako nga po kung meron pong isa na talagang matindi pagdating dito alas 7 ng umaga, nagpipreach na ako sa ating mga brethren dyan sa Australia. Dahil alas 9 nila yon, di ba? 7 to 8. Pipreach ako ng main worship. Sunday school, 2 beses pa sa Sunday afternoon. Diretso yan. And all throughout the week, I prepared for this message, mga kapatid. It's for the Lord. Isipin nyo na lang, mga kapatid, hindi ito para sa akin, hindi ito para sa
kanino man lang. I mean, we are doing this to be a blessing to our family, but first and foremost, ito ay para sa Panginoon, mga kapatid. Let's obey God. Amen? Okay. Panglima, tuloy ko lang ha, bilisan ko na lang ito. Kasi maganda sana tong next part, but we'll continue it next Sunday. So, 10 areas believers usually struggle to obey. Number 1, living a transformed life. Number 2, sharing your faith and helping others grow. Number 3, daily personal quiet time. 4, coming together for worship and prayer. Number 5, honoring God through finances. Ito po ay isa sa mga area where believers really struggle to obey God. Sabi po ng Proverbs chapter 3 verse 9, honor the Lord with thy substance. The command is honor the Lord. Ang pagbibigay po, mga kapatid, be it the tithe, yung first fruit, lahat po yan. Pati yung mga commitments natin para sa gawain ng ating Panginoon. The Lord interprets that as a way for us to honor Him. You know? I mean, to us, we know that when we give, we will be blessed. Wala pong masama doon. We know that when we give, mga kapatid, we are a blessing to the ministry. And it's a joy to see that we have a part in the growth of the ministry through our giving. Pero wag niyong kalilimutan, ang pagbibigay is first and foremost, it's about honoring God. And many of us are still struggling in giving our tithes. Maybe there are some of you new believers there, mga new members natin sa church, kayo mga new members, naisip nyo siguro, naku, ang hirap nito, lalo, napakahirap ang buhay, ang daming mga binabayarang utang, ang daming pinagkakagastusan, malaki itong maintenance ng negosyo ko, mahirap ngayon dahil ang daming mga kailangan, ganyan-ganyan. Mga kapatid, listen to me. Mahirap ang buhay, pero mas mahirap pag hindi ka magtiwala and you don't learn to honor God with your tithe and offering. You'd never know. Alam mo na itong pagbibigay, if you honor God, He will also honor you. Sabi niya nga, give, and it shall be given unto thee. Pressed down, good measure, pressed down, shaken together, and running over. Malamang, marami sa inyo, hindi na masyadong faithful dyan. Hindi nyo na ginawang main thing sa buhay nyo ang magbigay ng tithe. Yung bang you just give, you learn to develop a habit na you skip, nagmi-miss ka na sa giving mo. Masamang habit po yan, mga kapatid. Hindi yan magbibigay ng kabutihan sa Christian life mo. Hindi yan kalugod-lugod sa ating Panginoong Diyos. Maybe you have grown cold in your giving. I pray that you will be revived today. Marikindel, sabi mo, Panginoon, salamat. Napaalalahanan ako. I will go home. This is the area where I'm struggling right now. Okay? In the giving of your tithe, your mission giving, your first fruit, and even your sacrificial giving. I mean, listen to me, pwede na tayong magtapos dito, mga kapatid. Now, ano ang pumipigil sa'yo? You have a choice today to obey God or disobey God. Ang pinag-uusapan po natin, formula for Christian success. You know, walang problema sa Diyos. He's willing to bless. He's willing to enable us. He's willing to help us. He has a wonderful plan for our life, for our Christian life, for our church, mga kapatid. The only problem is us. Gaano tayo ka-sold out? Gaano tayo ka-committed and willing to obey? Again, the problem with us is not in knowledge. Marami na tayong alam, pero ang problema, hindi natin alam gawin ito. You have a choice when you go home today to stay disobedient, to stay stubborn, and I pray na hindi ka magpatuloy sa ganyang buhay, kapatid. Because the more you harden your neck, sabi ng Proverbs, he that is often rebuked, hardeneth his neck, shall suddenly be destroyed and without remedy. I pray that you do not stay stubborn, but I encourage you, obey God. Malamang ay sabihin mo, Pastor, natatakot kasi ako. Pastor,
marami akong struggles. You do not know the conflicts I'm experiencing in my life, the hardship, my health issues, my family conflicts, my financial struggles. I'm going through a lot. Kapatid, here's my encouragement to you. God is inviting you to cast all your cares upon Him. Ayaw ng Diyos na itong mga bagay na ito ang maging hindrance for you to obey God. God wants you to realize these are opportunities to deepen your faith. Come to God, 1 Peter 5:7, casting all your cares upon Him. Ang sabi ng Diyos sa Hebrews chapter 4:16, come boldly unto the throne of grace. Mga kapatid, because we do not have a high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities. Even Jesus Christ, it was difficult for Him to obey the Father. But He said, not my will, but thine be done. Sana po uuwi tayo na katulad ng ating Panginoon, na kahit may mga mahirap na ating hinaharap sa ngayon, pero hindi yan magiging hadlang. Pipiliin pa rin nating sumunod sa Diyos at sabihin natin, nevertheless, not my will, but thine be done. Let us ask God to empower us, to strengthen us, to help us obey Him in those areas. May mga dapat mabago sa atin. No po? We obey Him in the church attendance, na mula ngayon, ibablock natin yung Sunday morning, talagang appointment ko with God. Sunday afternoon, appointment ko with God. Sana po, ngayong hapon, hindi kung saan-saan po tayo naroon, sa bahay o kung saan man, dumako tayo doon sa ating mga bahay-sambahan and let us worship God. Amen po. Wednesday night, I hope. Salamat. Alam ko marami sa inyo na nung nag-preach ako tungkol sa Wednesday night na touch, then you started coming. Keep it up. Gawin yung consistent. Ipagpatuloy mo na yan. Good start na yan, kapatid. Ipagpatuloy mo yan. Natutuwa ang Diyos na sinimulan mo. Mas matutuwa siya na ipagpapatuloy mo hanggang kunin kanya. Amen? And if in the area of finances, you're struggling to give, sabi mo, Lord God, mas malaking kawalan sa akin if I do not honor you with my finances. Marahil sabihin ng iba dyan, well, alam mo, ako hindi naman ako nagbibigay, pero okay naman ako eh. Alam mo, mas okay ka pa sana kung nagbibigay ka ng tama sa Panginoon. Amen po ba? So I pray, bottom line, may we go home today and say, God, I am here. Thank you for the message. I was rebuked and I take that positively. I was corrected, Lord, and thank you for that. I humble myself to you, Lord. Nahihiya ako sa iyo. Sa dinami-dami ng kabutihan mo, I have been disobedient to you. God, I pray, I would like to be obedient to you. If that is the prayer and desire of your heart, mga kapatid, the first step you need to do is to come forward and pray about it. So I would like to extend this invitation for you to come forward as the piano is being played. Lumapit ka po dyan sa altar. Okay? That's the first step you need to do. Don't just sit there. Come forward and say, God, thank you. Timely ang preaching na ito sa akin. Lord, timely. Thank you so much, oh God. Maybe there are some of you are not yet soul winning. Some of you hindi pa nagdi-disciple making. Huwag mong isipin na hindi mo responsibilidad yan. That's our duty. Come forward. Kneel down at the altar right now.